Tinututukan ngayon sa India ang nakapangangambang sitwasyon ng ilog Yamuna matapos itong maging halos kulay itim na dahil sa polusyon. Naglulutangan dito ang mga toxic foam kung saan sinabi ng mga eksperto na 70% ng mga nakukuhang dumi dito ay gawa ng mga tao. Mababatid na 60% ng Yamuna ang nagbubuno sa pangailangan ng tubig ng New Delhi. Pinangangambahan naman ng mga residente na tuluyang masira o mawala ang nasabing ilog sa susunod na 10 hanggang 15 taon. Sa pagpasok ng summer, isinabay ng mga tagahanga ng sining ang kanilang exhibition ng mga obra sa Russia. Ngunit mas kakaiba ito dahil hindi lamang sa typical na venue ito ay dinaos. Bagkus ay kakailangan mo pang lumubog sa malamig na tubig para masaksihan ang mga obra. Ginaganap kasi ito sa ilalim ng White Sea, kung saan napapangibabawa ng yelo ang tubig. Suot-suot ang diving suits, masisilay ng mga kahanga-hangang mga display na may temang tumutukoy sa epekto ng climate change. Everything is perceived differently underwater. The effects are very interesting. They start to glow and they become voluminous. There is an impression of a 3D image. Dagdag pa ng mga ilang nakabisita na sa nasabing gallery, mas maganda mga ito sa ilalim ng tubig. Nilagyan naman ng UV coating ang mga obra upang maging maayos pa rin ito kahit nasa ilalim ng tubig alat. Tatagal ang exhibition hanggang sa kalagitnaan ng Abril na itinuturing din na parahon ng pag-uumpisa ng pagkatunaw ng mga yelo. Billy Torres, Newslight sa Umaga.